Hi, welcome again to my YouTube channel. Okay, right now, gagawa po tayo sa WHM ng account for cpanel, and also check natin kung how to edit, how to update, and also how to delete this. So, ngayon, aware ko lang po kayo kasi yung gagamitin nating domain ay hindi pa natin na po purchase. Right now, i-guide ko lang po kayo sa WHM how to create the account. Okay? Sa GoDaddy or any WHM po, same lang naman po yan sila. Magkaiba lang ng provider ito because CentOS is yun po yung talagang ginagamit talaga ngayon. So this is the self-managed built private server. So let's proceed. Dito yan, magpifill up lang po tayo. So yun, ang gagamitin ko talaga ito si markettrends.ph. So yung gagawin ito yung username ko. And then, sa password po, mas maganda generate. Kasi pagka yung ginukan mo, gawa-gawa mo, pwede naman siya. Kaso lang, pag nalimutan, hindi natin alam. So, napakaganda nito. Once na mag-generate ka ng password, you need to choose the best. Okay? And then, copy. Then, yan, check. And use the password. So, maganda, very strong. So, ang ginagawa ko naman po right now is ganito. Yan. So, actually nakagawa ko kanina, kaso lang medyo hindi siya na-record. So yun, ni-record ko. Okay? Yan. And then email, pili kang gumamit ng ito. Okay? Choose a package, default, pwedeng hindi. Pwedeng yung you need to leave it. And then local, mail exchange or automatically. Pagka yan na, ito bakit automatic detect? Kasi pagka nandoon ang domain doon sa account mo doon sa GoDaddy, doon sa may mismo sa domain DNS, madidetect niya lang. So kung ano yung makikreate niya, ma-generate niya na name server, automatic niyang ilalagay doon. So connected talaga sila. So right now kasi hindi pa siya available yung domain natin, not possible soon i-demo ko rin siya pagka gumawa na po ako ng Shopify stores. Ito makikita, i-check na. I-connect ko po talaga siya dito. Right now, tinuturuan ko lang po kayo pagka nagka-interest kayo magsarili ng virtual private server. Okay? So, hindi naman po siya nag-resell as a reseller of this hosting. Ang ginagawa lang po natin dito ay e-commerce site. Gagawa lang po tayo ng e-commerce site sa virtual private server. Okay? So, pwedeng i-check niya kung gusto mo magbenta ng hosting. Pero yan nga, na-explain ko sa another video. One box, marami kayong website, marami kayong nag-share hosting. What if dumating yung time, yung isang website walang security, napasukan, na hack, nagka-virus, magkadamay-damay na po yan. Kaya nga, sa my experience, natutuwa po ako kasi nung nagkaroon kami ng VPS, hindi na po nangyayari yung hack. Okay? Hindi na nagkakaroon ng virus. So, doon pa kami sa share hosting, marami po talagang nangyayari na. And we need to pay the security. Hindi naman nangyayari, na-hack pa rin siya. So, right now, okay, let's proceed. Create. Yan, may isa rin po tayong dawan. Use the name server specified at the domain register. Ignore locally specified name server. Okay? Pwede naman po tayong gumamit ng name server na galing doon sa dineclare doon sa domain. Okay? Pero right now, hindi lang po muna natin gagawin kasi hindi pa yung example po natin na domain ay hindi pa nabibili. Okay? So dito lang po pinapakita ko lang how to create. Okay? Yun. Binabalidate na po yun. Yun. Diba? Nandyan na. Ready na. Na-generate na siya. So, check natin. Nagawa niya na yung cpanel. So, napakadali lang po niya gawin yung cpanel. Nandito na lahat ng hinahanap. Okay? Built-in na po. Actually, itong FTP connection, FT accounts, ginawa ko na po yan doon. So, madali lang. So, yan. Diba? Ready. So, makikita nyo po dito, yun, okay na siya. Okay? So, yun lang po.
Maraming salamat sa panood ng video ito. At least na bigyan ko kayo, na-guide ko po kayo. Okay? So, dito, check natin. Mag-i-edit po tayo muna ng DNS. Okay? Yun, para ma-check natin talaga. Okay? And then, yan. So, see you in the next video. Tuturo ko po kung paano i-edit to. Bye-bye!